Maria Paliada Vergara. Kahit akong tumalas mo siya ng makawala ng kanyang pamilya, makawala ng kanyang alapin, pagsak ng kanyang kalusugan. Si Bob ay hindi nakapagod ng pag-asa sa pamilya. Tapos, kahit na ano ang nangyayari sa kanyang buhay o nangyari sa kanyang buhay, ang pagiging niya sa Panginoon ay hindi magkakaroon. Minsan po kasi pagdating ng mga pagkakataon kung tayo po ay nakakaranas ng kailangan sa buhay. Minsan ito ay nakaka-apekto ng ating pong pagpigil sa hinaharap, lalo-lalo na ang pagpigil po natin sa Diyos may akan ng buhay po natin. Iyak ng pamilya ko sa mga lahat. Kinakay ko ang alam ko gusto ko tumisan na yung away ko sa ilalim sa mga ko pero agad namin na ito nagturo sa akin kung paano mag-solve ng mga kusamaan, agenda, traigo, basics. Nagturo sa akin ang nagturo na maging magaling sa dahil magaling ka sa dahil hindi ka sa ako naman ako ka na ganyan matawagan naman tayo dalawa mag-answer sa muli natin magkita tayo maraming tayo mo saat na ganyan na natin lagi ako girl nabuyan girl Sandali po si Magandang umaga sa inyong lahat. Dito sa ito na nakikiramay sa ating lahat na kapatid. Bilang nakakatanggal ating isang kapatid. Araw ng aming buhay kailangan nagkakayo kami sa kapatid. Ito po ay nagmaliban sa ilang taon, hindi ko nakita ang aming kapatid. Masarama pa ang tuwing ganyan ang aking pang-sinasabi sa kanil ko. Kaya ang aking kasalamat at pusong kasalamat sa inyo sa kanil ko mga ito ng Diyos manunod sa kapilan ito. Wala akong masabi. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ang ito. Tapos ako nakakasalamat
ang pagbansa ito ang ating kapatid. Praise the Lord. Praise God. Salamat sa Panginoon dahil sa marami na mga mahal sa amin at nagulong. Sobrang thankful sa kanyang buhay. Kahit silang years na kami nagkasama lang through ups and downs sa hanggang na dyan lang na tatay namin. Kasi wala na si nanay, wala na si mama ko. Si Uncle yung nakakilaan ko ni Kinahalos. Pinapasensya. Awal din na nakakasyak lang. SK, awal ka rin pinaso. Pusa, awal din mga pagkikinin kami everyday na may tumawag at hindi pagkain na din alaga na. So, ikawa ang kawa ng friend. Gusto ni security guard yung balay, ang luhan, ang sarapigi, ang pantay. So, matutulong mag-ipuso ka ng lagi kaya kung palating ako. Kasi today, graduated as a black guy. 70 years old. So, bonus na operation. At ito dyan na break na natin. Kung dyan tinanggal, yung nagkagaapa, problema, nagpakatawag sa ina. Baka nandali na, bahal namin. Pero, ang isa angkal, nawali nagalalang kaso ko yung pusa. Very thankful pa rin na huwag mo naman na nakawin na nagkagawang kami. Super ba ito yun? Hindi tao na nagkikilamuhan pero kami na takina. Gusto rin tao na inaalala ng pulis na talo na tao. As much as he can, wala na hindi nila nakakayanan. Si COVID, hindi ko nag-vaccine. Akala, matalang tumaglaran, matalang tumaglaran yung mga vaccine. Ang kaya, inalayan na kami. Makita. So, palagi na kami sumusunod sa akin. Wala problema, natutong ko kami na dua. Problema ni Mario. At nag-usap, talakay ko ng data. At para nakita ko na niya, ay maan, sa ito kahit, sa bagay. Pero, at the end of the day, naging siya sa amin, naging natin sa puna. Very thankful ako sa Pilipinas. Thank you, Lord, hindi mo kagandang na nakatuwang isip ako na hindi ko na napanahon, pero kaya yung piso na talaga. Super something lang ko. Thank you, Lord. Sa dilim ng gabi, ikaw ang nagniningning. Hinahanap-hanap ang iyong yakap na kay lambing. Bawat alaala'y tila muling bumabalik. Sa puso't isipan, nandyan ka pa rin. Ang iyong ngiti, para bang araw sa tagulan, nagpapaalala ng saya at kalungkutan. Sa bawat pag-ihip ng malamig na hangin, parang naririnig ko ang iyong tawagin. Hanggang
baka sakali